Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang araw, mapagpalang gabi. At syempre, bago tayo magsimula, iyan ang ating ginagawa, no? Babatiin ko muna kayong lahat ng mapagpalang hapon po sa inyong lahat, lalong lalo na sa ating mga solid na subscriber. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Saan man kayong sulok ng mundo, yan, Luzon, Visayas at Mindanao. Mega love shoutout po. At mega love shoutout din po kay Mami Marcy Calunod, kay G Chang Wok, mega love shoutout. Kay Ma'am Rosalina, ayan, mega love shoutout. Kay Kagawad Antonihan, mega love shoutout. Kay Paul Donisa Official, mega love shoutout. At kay Miss Nani Sanchez Vlog, mega love shoutout. Ayan, at sa gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo dyan. Ayan, at comment po kayo anong masasabi nyo. Ang atin pong topic ngayon ay labu-labong impeachment. Ayan, ayan naman po kasi ang nagiging sistema sa ating no, sa ating na mga politiko, no, yung mga ganyan na sistema, kanya-kanyang opinion, kanya-kanyang kanya-kanyang pahayag, kanya-kanyang interpretasyon. Ayan, kaya nasabi natin na labo-labo, no? Labo-labo ang kanilang labo-labo ang kanyang mga pahayag. Labo-labo ang kanilang mga saloobin. Ayan, kasi po alam nyo naman ang mga politiko kadalasan yan grandstanding. Ayan, kaya magandang hapon po sa inyong lahat, mapagpalang araw. Comment po kayo anong masasabi nyo sa napipintong impeachment ni VP Sara Duterte. Ayan, nararapat ba? Ayan ang ating tanong. Nararapat ba na ipagpatuloy pa ang impeachment sa pangalawang pangulo natin, no? Kasi kung ang Presidente Marcos ay nananawagan ng reconciliation, para saan ang panawagan na reconciliation kung ang impeachment na yan ay ipagpapatuloy? Kasi po hindi natin maitatatwa, hindi natin maitatanggi na ang impeachment po, lalong lalo na iyan ay pangalawang pangulo, isa iyan sa magdi-divide ng taong bayan. Yan, kasi nga hindi naman natin na may sariling supporter din ang ating pangalawang pangulo, kung saan aminado naman sila na itong kasalukuyang administrasyon ay hindi nila makukuha ang panalo kung hindi dahil kay BP Inday Sara. Ayan, yan ang mga yan ang mga tanong na hindi kayang masagot ng ibang mga gustong impeach ang VP Inday Sara Duterte, no? Kaya nga sa ngayon, kung ang Pangulo ay nagtatawag ng reconciliation, tama ba na ipagpatuloy pa ang impeachment ng VP Inday Sara, kung saan dumadami na naman yung mga umiipal. Alam nyo kasi yung may mga ambisyon, lalong lalo na sa 2028 ay mag-i-eleksyon na uli. Yung mga re-electionist ng 2028, tandaan nyo, ang VP Inday Sara ay napakalakas, kung saan matatandaan nyo kung sino ang mga nagwalang hiya doon sa Kongreso, no? Iyon ang maraming mga hindi pinalad doon, yung mga membro ng Huwad Committee. Kaya
ito ang palatandaan na ah, ang isang VP Duterte ay hindi basta-basta pagdating sa kanyang mga suporter, kung saan pinakita nila na itong huling eleksyon ay talagang yung mga nagwalang hiya sa kanya doon sa Congress, marami doon ay nasibak. Isa na doon si Franz Castro, pangalawa si Abante, pangatlo ay si Fernandez, at marami pang iba na congressman lang yun, congressman yun. What more pa kung sa nasyonal, ano? Lalong-lalo na kung sa nasyonal, ano ang mangyayari pagdating ng 2028, yung mga re-electionist. Bukod pa doon, mayroon pa dyan mga ambisyoso na gustong maging presidente, gustong maging vice presidente. Pagdating ng 2028, iyan iniingatan nila ang kanilang mga reputasyon pagdating sa Senado. Ayan, iyan ang malinaw dyan. Pero mayroon naman na ibang malakas ang loob, katulad nito ni Coco Pimentel, napatapos na rin sa 2028, kaya tahol ng tahol doon sa Senado. Kasi nga hindi naman maitatanggi na itong si Coco Pimentel ay ang pagkakaalam ko, yung kanyang may bahay ay nabigyan ng posisyon. Ayan, kaya yan ang tahol ng tahol, kung saan nagkaroon nga sila ng debate nung nakarang araw ni Tolentino, kung saan sinasabi nga ni Tolentino na hindi na pwedeng itawid sa 20th Congress ang mga nabimbin sa 19th Congress. Iyan ang pinagdebatihan ng dalawa noong karaang araw, na ito nga sinasabi nga ni Tolentino. Kaya makikita mo na kahit natalo ito si Tolentino, makikita mong may pagmamahal pa sa konstitusyon itong si Tolentino, kasi hindi natin maitatanggi na itong si Tolentino ay nanalo yan dahil kay dating Pangulong Duterte. Pero ngayon, minalas na naman siya kasi nga kumapit na naman siya. Iyan kasi ang sinasabi natin sa mga politiko, dapat may sarili kang paninindigan. Para kang ibon na walang madapuan, para kang ibon na walang pugad kung saan-saan ka nang nakikidapo, hindi mo naisip na kung hindi dahil sa mga Duterte, hindi ka makaupo diyan sa Senado. Ngayon nakikita niya na talagang ganun pa rin ang pwersa ng Duterte, kaya ayun, na nagkukumahog na naman siya na magiging patas na naman sa pagdating sa kaya nakikitaan natin ng konting pagiging patas. Hindi naman sinasabing maka-Duterte, kasi nga nakikita naman natin na talagang medyo debatable naman talaga ang impeachment. Gawa ng impeachment po ay maraming nagsasabi na mga legal luminares, katulad ni Comelec lawyer na si Romulo Macalintal, na ang impeachment ay napakalabo ng maitawid, gawa ng tapos na ang 19th Congress, papasok na ang 20th Congress, kung saan pinapaliwanag niya doon na lahat ng nakabimbin or naka-line up sa 19th Congress hindi na pwedeng itawid sa 20th Congress, maliban kung ang 20th Congress ipapasa pero panibago na. Yan ang paliwanag ng Comelec
ah, Comelec lawyer na si Romulo Macalintal. At bago tayo magpatuloy, gusto ko munang i-shout out si Bubon Saipudin Banggimoy lagi ngapain. Di ba? Mega love shout out kay Bubon Saipudin. Ayan, mega love shout out sa iyo, idol, mabuhay ka. Ayan, saan man sulok ka ng Pilipinas or saan sulok ka man ng mundo, ayan, mega love shout out sa iyo, kaibigan. Ayan. At sa lahat ng mga boss, ayan, sa 57 million, mega love shout out sa inyong lahat, mapagpalang hapon. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, comment kayo, ano bang masasabi nyo sa napipintong impeachment ng ating VP Inday Sara. Alam nyo, mayroon pang umugong-ugong na itong si Senator Bato de la Rosa ay nag-file ng isang resolusyon nung nakaraang araw kung saan pinapadismiss niya na ang impeachment ng ating VP Inday Sara. Ayan, yan ang pinail ng isang Duterte Senator, Duterte 5, tinatawag na Duterte 5, kung saan nag-file siya ng resolution na ibasura na ang napipintong impeachment laban kay VP Inday Sara. Kaya yan, anong masasabi nyo? Comment lang kayo dyan. Ano man ang inyong saloobin, maliwanag yan. Daddy Latuha, ayan, mega love shout out. At kay Bibilinda Ilo, Bibilinda Elio, ano yan, taga 35. Ang gulo naman ito. Ano bang nangyari sa ano mo, keyboard mo, Bibilinda Elio? Ayan, mega love shout out sa inyong lahat, sa 63 million in the house. Impeach now. Ayan, ang ganda ng ating mga ang ganda ng ating mga commentator. Impeach now. Ayan. Alam niyo, Ma'am Corazon Padilyaga, sa Kongreso impeach na siya. Ibig sabihin, sa Senado na lang ang hindi. Pag sinabi nating impeach na sa Kongreso, hindi ibig sabihin nun ay tanggal na po si VP Inday Sara. Mayroon pa pong final sa Senado. Ayan, doon magkakaalaman kung talagang may impeach ang ating Vice Presidente. Ayan. Kahit anong susumigaw natin, kahit magsusumigaw tayo dyan na impeach na, siyempre karapatan nyo naman yan bilang isang malayang mamamayan na magsusumigaw dyan bilang hindi taga-suporta. Ayan, kumbaga administration supporter kayo, ay karapatan nyo yan, karapatan yung isigaw yan, no? Hanggat tayo may malayang mamamayan, hanggat tayo malayang magpapahayag ng ating damdamin, pwede tayong magpahayag ng ating damdamin. Ayan, dapat impeach. Ayan, iyan naman ang kay Eduardo Along. Ayan, dapat daw ma-impeach. Ayun. Ang problema kasi, Boss Eduardo Along, ay ang ating mga senador, may mga pinangahawakan yan silang mga reputasyon, lalong-lalo na yung kanilang mga pangarap. Hindi natin may tatanggi na talagang ang VP Inday Sara ay napakalakas pa, lalong-lalo na pagdating sa kanyang mga solid na taga-suporta. Kaya kahit sabihin man natin, magtutumuwad man tayo dyan na ma-impeach yan, pag sinabi ng mga senador na hindi ma-impeach, wala tayong magawa. Pag sinabi ng mga senador na impeach yan, ay di matuwa kayo, di ba? Ganyan ang malaya. Iyan ang malayang mamamayan. Pero ang ano diyan, ang dapat nating ituloy ang impeachment trial, sabi naman ni TYT
Grabe naman itong mga TYT gas. TYT gas. Ituloy ang impeachment trial. Sabi naman ni TYT gas. Ituloy ang impeachment trial. Alam nyo TYT gas boss, TYT gas. Kung ang pagtuloy ng impeachment ng BP Inday Sara na wala namang mga solidong ebidensya, ang diyan, kahihiyan din ng mga congressman yan. Kasi sasalain talaga yan. Nandyan na ang mga attorney. Iko-cross-examine na yan. Diyan na magkakalabasan ng diyan na magkakalabasan ng diyan na magkakalabasan ng tunay na ebidensya. Pag cross-examine yan at mga sinungaling yung mga congressman, nako, lalabas, nakahiya talaga sila diyan. Iyan ang niyan. Iyan ang isang inaalala din ng mga congressman, kasi talagang magkakalabasan talaga yan diyan ng tunay na motibo bakit inimpeach ang isang vice presidente na binoto yan ng 32 milyong Pilipino. Hindi yan natin maitatanggi. Ayan, at mega love shout out kay Boss Salapare. Ayan, mega love shout out boss. At kay Dumab TV, hindi dapat impeach si BP Sara kasi alam naman natin na political harassment lang yan para hindi makakandidato si BP Sara sa 2028 presidential election. Sa impeachment ang mapapahiya lang at lulubog lalo si BBM. Alam mo Dumab TV, tama yung sinasabi mo na yan, tama yung sinasabi mo yan. Alam niyo kung bakit? Pagdating sa Senado, may mga attorney na dyan, magkakaroon na ng cross-examine yan. Talagang lulubog, lalabas talaga kung totoo ba o hindi yan. Pagdating sa cross-examine, ang dyan, lalabas ang totoo. Itigil ang delaying tactic ni Chis. Ayan, sabi ni TY Tigas. Lalabas dyan ang problema naman kasi DMAB TV, ang impeachment po ay political yan, political maneuver. Ibig sabihin, aminin man natin sa hindi na ang kalaban ngayon ng BP Inday Sara ay ang administrasyon. Pag ginastosan na naman ang pira yan, katulad nung nangyari doon sa Congress na pinapirma sila, dahil pag hindi sila pumirma, wala silang pondo, ang kalalabasan yan, maiimpt ang BP Inday Sara. Gawa ng iyan po ay political maneuver. Iyan. Tama, dapat talaga tuloy ang impeachment para mapahiya sila kay BP Sara. Yan. Iyan ang niyan. Ang kinagandahan naman ng mega love shout out Boss Idong Makabayan. Ang kinagandahan naman pag natuloy ang impeachment trial, talagang lalabas yan kung talagang mga sinungaling itong mga congressman na ito. Kasi nga pag krinos-examine yan excuse me po, pag krinos-examine yan, mapapahiya talaga ng husto itong mga congressman na ito. Kasi nga maraming nagsasabi na talagang hindi naman talaga dapat impeachable yung mga pinasa nila. Ang problema nga, political maneuver. Ayan, nangyari ang dapat mangyari. Matibay ang ebidensya laban kay Pusit. Di ba? Ay talagang Bini Salapare. Talagang matibay ang ebidensya kay Pusit. Kumbik si Pusit sa sa yung kabataan diyan sa Davao, na-convict siya. Ang problema, napakasaya kasi nakaupo pa. Anak ng baka. Saan ka makakita niyan sa nakaupo pa rin. Di ba? Sino ba nagdemanda kay Sara? TY Tigas, wala pong demanda kay BP Inday Sara. Ang mayroon po ay impeachment. Hindi po, ang impeachment po ay hindi demanda.
Pag sinabi mo kasing demanda, TYT gas ay kaso. Ang impeachment po ay political po yan. Yan po ang ano niyan. Boss TYT gas, ano? Ang impeachment po ay yan political, ano yan, political movement. Ayan. Ang ano po ay ang impeachment po ayan, isa ayang political. Ang nag-impeach mo sa kanya ay ang Congress. Ang Congress po ay kaalyado ng Pangulong BBM. Yan ang ano niyan. Yan ang maliwanag. Hindi po siya demanda. Yan po ang impeachment. Pag demanda po kasi ibig sabihin sa korte. Ang impeachment po, yan isa yang political. Kaya hindi po si BP Inday Sara po ay wala pang demanda. Ayan, wala po siyang demanda. Yan, siya po ay impeachable. Ayan, matibay ang ebidensya laban kay Puset. Sabi mo yan, ganito na lang, sino magpa-impeach sa kanya? Nagpa-impeach sa kanya. Ang nagpa-impeachment sa kanya ay administration congressman. Ayan po. Ayan. Administration congressman ang nagpa-impeach mo sa kanya. Unang-unang pumirma ay yung anak ni Pangulong Marcos na si Sandro Marcos. Ayan po. Ayan. Pag sinabi mo kasi na political, yan po ay initiative yan ng mga congressman, lalong-lalo na pag balakid sa kanilang mga pangarap. Ayan, lalong-lalo na si BP Inday Sara ay balakid sa kanilang pangarap pagdating ng 2028. Agay, mali na dong. Anong mali dong? Paano kung totoo ang ibinibintang nila kay Puset? Anong mangyayari? Ano ang accountability ni Puset? Abay, depende po yan sa kanila. Pag napatunayan ng mga congressman na mali ang BP Inday Sara, matatanggal siya. Matatanggal siya sa pagka-vice presidente, kung saan mawawala na ang kanyang karapatan na tumakbo saan mang larangan ng politika. Mawawala na rin siya ng karapatan na humawak kahit anumang posisyon sa gobyerno. Yan po ay maliwanag po pag sinabing impeach ang isang impeachable official. Yan po. Ano po ang mali po? Boy Tigas. Boy Tigas tuloy. Boss TY Tigas. Mali na tuloy ako. Ay, sa gustong manalo ng t-shirt, mag-comment lang kayo dyan. Comment lang kayo ng comment dyan. Meron tayong ipamimigay na t-shirt. Agay, mali na dong. Mali na daw ako. Ay, ano kayang mali doon? Anong mali sinasabi ko? Tayo ay tao lang. Kung may mali tayo, wala tayong magawa dyan. Kanya-kanya po tayong interpretation. Iyan ang maliwanag dyan, ano? Hanggat tayong may kalayaang magsalita, malaya tayong magsasalita. Ayan. Basta paano kung totoo ang ibinibintang. Ayan. Pag totoo ang binibintang, lalabas yan ang totoo. Di ba? Wala tayong magawa dyan. Pag sinabing totoo at iyan ang lumabas, anong magagawa natin? Kahit magtuwad-tuwad man tayo kung iyan ang katotohanan, magdudumilat man tayo ng mata dyan kung iyan ang katotohanan, wala tayong magawa. Dapat nating tanggapin. Iyan ang nasa demokrasya tayong nasa demokrasya tayo. Yan ang maliwanag dyan. Nasa demokrasya tayong bansa, kaya lahat tayo may karapatan, ano? Ano man ang ating sabihin, basta't hindi ang sabi mo kanina, admin ang may pakana. Ngayon sasabihin mo ang congressman. Yes po, ang congressman po ay administration congressman. Sino ba ang administration?
congressman. Sino bang administration ngayon? Di ba? Under ni PBBM. Di ba? Dapat matuloy ang impeachment para malaman natin ang totoo. Yan. Ganda ng mga sinabi ni Bini Alap Salapire. Yan. Alam mo kung akong tatanungin nyo, ano? Boss Bini, ako, gusto ko matuloy ang impeachment. Alam niyo kung bakit? Gusto kong malaman ang katotohanan. No? Gusto kong malaman ang katotohanan. Kasi maraming mga propaganda na lumalabas. Pag hindi natuloy ang impeachment, maraming duda. 'Di ba? Maraming kung ano-anong pumapasok sa isipan. 'Di ba? Kung ano-anong mga pumapasok sa isipan na maniobra, mga ganyan na mga isipan. Pero pag natuloy, yung mga mag-iiyakan naman, sasabihin naman na hindi sila nakakuha ng tunay na hustisya. No? Kaliwa kanan yan, wala tayong, alam nyo, maraming mga pagkakataon, Boss Bini, ano, sa Lapare. Boss Bini. Maraming mga pagkakataon, ito, maraming mga pagkakataon na namimigay kami ng ano, namimigay ka na sa mga tao. Nabigyan mo na yung tao, may masasabi pa rin sa'yo. Kaya nga, kahit saan tayo ilagay, talagang may mga ko-comment. Ayan, may kami kalab shout out kay Ilaga. Ilaga, meow meow meow, meow meow. Malupit ito si Ilaga. Ilaga, may kami kalab shout out sa iyo, Boss Ilaga. Ayan. Alam mo kasi ang ano talaga, ang isang bagay, pag hindi binibigyan talaga ng linaw, talagang malabo. 'Di ba? pag ikaw ay nagpapahayag ng isang malabo talaga 'yan. Pero pag binigyan mo ng linaw, mayroong nalalabuan, pero alam naman nila na malinaw na, pilit lang pinapalabo. Mga ganyang mga bagay ba? 'Di ba? Sino ang gustong manalo ng t-shirt? Ayan, mayroon ng gusto ko may kasabay pa. Ayan. Tunaw yan, impeachment, sabi ni Ilaga. Ayan. Alam nyo, alam mo sa totoo lang, ang impeachment kasi, yan talaga ang katunayan yan. Ang impeachment po ay political yan. No? Kahit nasabihin natin na walang kasalanan ang isang Vice President Sara Duterte, pag umiral na ang political, maalala nyo nun, maalala nyo nun si Supreme Court Justice Renato Corona. Ano ang nangyari? Si Renato Corona, dahil sa kagustuhan ng presidente na matanggal, na-impeach si Renato Corona, kahit hindi mga matibay ang ebidensya kay Renato Corona, natanggal po siya. Pagkatapos ng matanggal, may mga senador na kumanta na nabigyan sila ng tagpa 5 million. Naalala nyo? Diba? Sa makatuwid, pag minanyover yan, nako, pag minanyover yan, kahit anong tibay ng ebidensya ng isang Vice President, kahit anong tibay ng depensa, pag minaniobra na, wala na tayong magawa dyan, kasi yan po ay political. Ang problema ngayon, malapit na ang eleksyon ng 2028. Mayroon dyan mga re-electiones na mga senador. Mayroong mga nangangarap dyan na maging presidente sa 2028. Ayan, kaya ngayon, marami na ngayon, kanya-kanyang kuro-kuro, kanya-kanyang mga pakulo. Ayan, kumbaga sa madaling salita,
nagpapabango sa ating mga botante, sa ating mamamayan. Yan ang maliwanag. Ngayon, dahil nga yan ay political, ang impeachment, yung iba niyan, medyo magdidili-dali yan kasi nga, pagdating ng 2028, hindi natin maitanggi na ang BP Inday Sara po ay napakalakas pa ng karisma. Ang mga Duterte po ay napakalakas pa ng karisma sa taong bayan. Ngayon, saan sila pupulutin kung sakali? Kaya, yung iba niyan, magagaling ang mga senador natin. Di ba? Magagaling ang mga senador natin na magaling yan mag-isip. Magaling yan magtimbang-timbang. Kung gusto nilang manalo sa 2028, aba, gagawa yan sila ng nararapat para sa kanilang mga pinapangarap. Lalong-lalo na yung may mga pangarap sa mataas na posisyon. Ayan, di ba? Lalong-lalo na yung iba diyan gusto nang umakyat sa mataas na posisyon. Ngayon, yung gusto na yung may pangarap sa mataas na posisyon, ang gugustuhin yan matanggal si BP Inday Sara. Alam nyo kung bakit? Pag hindi natanggal si BP Inday Sara, napakalakas na contender. Malakas na kalaban si BP Inday Sara. Ngayon, sino ang pupwedeng makalaban? Kung sakaling wala na ang isang Sara Duterte, ang isang Vice President, ang unang-unang makakalaban ang isang administration candidate. Di ba? Yan ang unang-unang makakalaban. Siyempre, hindi naman po pwedeng hindi maglagay ang administration candidate yan, di ba? Hindi po pwedeng hindi maglagay ng ang presidente diyan. Ngayon, kung si Romualdez lang ang ilalagay, aba, wala na silang kakaba-kaba. Alam niyo kung bakit? Tingnan niyo naman ang mga survey. Yung ating mga senador, malalaki tsansa. Kaya yung may mga pangarap pagdating ng 2028, iyan ang gugustuhin nila na matanggal ang isang BP Inday Sara. Ba't nagbura ito si TY Tigas? Ba't ka nagbura ng mo? Di mo pwede ikumpara ang kaso ni Corona at Sara, magkaiba 'yon. Hindi ko po kinukumpara Boss Bine. Binigyan ko lang ng binigyan ko lang ng yung kay dating Supreme Court Justice Renato Corona. Hindi ko po kinumpara. Ang inaano ko lang, ang sinasite ko lang doon, nagkaroon ng pag-amin na nagkaroon yung mga bumoto ng pabor na matanggal si dating Justice Renato Corona, ay nagkaroon ng tagpa 5 million yung mga bumoto. Yun po ang sinite ko lang doon. Kaya nga kung sakali man na magkaroon ng maniobrahan, malaki ang maano si BP Inday Sara. Hindi ko po kinukumpara. Magkaiba po 'yon, magkaiba 'yon. Pero parehas na impeachment. 'Di ba? 'Yan ang doon. Magkaibang 'yon, magkaibang paraan. At saka halos yung iba, wala nang mga senador doon na yung iba. Wala na yung ibang mga senador doon. May mga umamin lang na nagkaroon sila ng tagpa 5 million. May mga umamin na senador. Iyon lang ang maliwanag doon. Kaya nga, wag naman sanang umabot doon sa punto na ganun, Pero ang pagkakalam ko ngayon, ang mga senador ay medyo may mga integridad, yung iba naman, hindi ko alam, mukhang gigiwang-giwang. Di ba? Ay, maraming salamat sa inyong lahat ng mga commentator diyan, comment lang kayo ano ang inyong saloobin. Malaya po tayo ito, malaya tayong
mag-comment dyan. At syempre, huwag nyo na rin kalimutan mag-thumbs up. Thumbs up. Yan. Kung gusto nyo naman, thumbs down. Yon. Ayan. At basta ang ano po, ang pag napatunayan po yan at napatunayan na matanggal, ayan, diba, isa-cite ko na naman uli yung kay Renato Corona kung ang tinatanong natin ay accountability, ano. Pagdating doon sa kay dating Justice Corona, pagkakaalam ko hindi naman yung nakasuhan. Yan lang pagkakaalam ko. Ang ano lang doon ay na-forfeit lang yung kanyang mga tawag nito. Ang pagkakaalam ko i-correct nyo ako kung tama. Kasi nawala na sa ano ko yun. Ang natutukan ko lang kung paano ma-impeach. Nawala na sa ano yun. Ang pagkakaalam ko, natanggal yung kanyang mga na-forfeit yung kanyang mga ano sa gobyerno, pero alam ko inapila yun ng kanyang may bahay na baka po pwedeng makapag ano siya, makatawag nito, makapag pension yung kanyang may bahay. Yan ang pagkakaalam ko kung yan ang argumento mo, pareho lang may maniobrahan ang magkakabilang panig. Siyempre talagang ano yan, alam mo kasi Boss Bini sa Lapari, ano, kanya-kanyang diskartihan kasi yan Ang politika kasi, kanya-kanyang maniobrahan yan, no? Kung sino ang pinakamagandang argumento, kung sino ang pinakamagandang maniobra, yan ang mananalo. Pero ang nakakalamang talaga diyan ang administrasyon, kasi nasa kanila lahat ang tawag nito. Nasa kanila lahat ang mga paraan, kasi nga nasa kanila ang administrasyon, kaya nilang kontrolin anuman ang mga kaganapan. Kaya nilang kontrolin kasi nga nasa kanila ang lahat kapangyarihan. Ang isa kasing lalong-lalo na Boss Bini, ang isa kasing labanan, lalong-lalo na ito natin. Lalong-lalo na pagdating sa korte. Kanya-kanyang diskarte yan. Kaya nga 'di ba? Ang isang kaso na ipapanalo yung kaso pag magaling yung kanyang attorney. Kahit na dapat managot, natatalo kasi nga ang problema doon, tinatalo yung attorney nung kabila sa argumento kahit na dapat mananalo yung natalo, dapat panalo, dapat ang may kasalanan yung nanalo, pero natalo yung walang kasalanan kasi nga tinalo sa argumento. Ganon ang niyan. Ganon ang niyan, Boss Salapare. Ganon nagkakaroon ng, kaya nga nagkakaroon ng nagkakaroon ng pag-aapila kasi nga minsan yung argumento nung isa, kahit maganda ang laban, kahit sa tingin ng malaki ang tsansa na manalo, namamaniobra nga yung pag-deliver niya nung isang kaso, hindi niya mai-deliver ng tama, hindi niya nakumbinsi yung isang judges. Kaya nga natatalo. Ganon din ang impeachment. Lalong-lalo na ang impeachment ay politika. No? Naandyan yung mga kaalyado ng administrasyon. 'Di ba? Pag minaniobra yan, kung sino ang nakaupo na presidente, pag minaniobra yan, pag minandohan lahat yan, nasa administrasyon ang resources 'di ba? Yun lang ang lamang
sa politika. Kasi dating sa politika, political maneuver yan. Kahit anong argumento ng BP Inday Sara, kung naka-mindset na sa mga senador dahil nga na maniobra, kahit anong argumento matatalo yan kasi nga political. Ayan, iyan ang malaking pagkakaiba ng kaso at saka sa impeachment, no? Yan ang malaking pagkakaiba niyan. Doon sila nagkakaroon ng problema. Sa kaso sa husgado, pagdating doon sa deliver ng ng ebidensya, pag hindi mo na i-deliver ng tama, tatalunin ka nung kalaban mo. Ngayon, yung nag-iisang judge doon, kailangan mapaniwala mo yon na ikaw ang nasa tama. Kung yung depensa na i-deliver niya ng tama kahit nasa tama yung opensa, pag hindi mo ma-deliver ng tama yan, matatalo ka ng depensa. Ganon sa korte. Pero sa Senado, dahil ang mga hurado ay mga senador, puro mga politician yan, lalong yung may mga ambisyon, pag gumalaw dyan yung administrasyon, yung mga kaalyado niyan doon, susunod yan. Iyan ang maliwanag dyan. Kaya nga, kahit anong argumento pagdating sa impeachment, kahit anong argumento, kung ang kalaban mo ay administrasyon, nako, napakabigat na kalaban. Iyan ang ano diyan. Pero kung susundan natin ang sinasabi ng Pangulo, mukhang mahirap paniwalaan, no? Kasi nga maraming mga pagkakataon na nagbabago ang kanyang desisyon, di ba? Yan ang ano diyan. Iyan ang maliwanag diyan. Malaking pagkakaiba po kasi ang sa husgado at saka sa impeachment. Yan, pagdating sa argumento, pag yung argumento ng depensa na ano niya, yung judge, malaki ang tsansa na manalo yung depensa kaysa sa opensa. Ang opensa po kasi, pag sinabing opensa, iyon yung nagdidemanda. Ang depensa po, iyon yung idinidemanda. Yan ang ano diyan. Kailangan mo mapaniwala mo talaga yung judge. Ang judge po ay parehas yan. Ayan, mega love shout out po kay Boss Murat. Ano ito? Boss Murat Yildiz. Hello from Turkey. Ayan. Good afternoon to you. Ayan. Welcome to my live stream. Ayan. Thank you for coming here. Murat Yildiz. Ayan. Mega love shout out to you. Ayan, Murat Yildiz. Boss Murat Yildiz from Turkey. Ayan, shout out po sa lahat ng mga taga Turkey, lalong-lalo na ang mga Pilipino in Turkey. Mega love shout out sa iyo. Ayan. Maraming salamat po. Lalong-lalo na sa kay Boss Bini Salapre. Mega love shout out kay Boss Ilaga. At sa lahat ng mga dumaan kay TY Tigas. Ayan, maraming salamat po sa inyong oras na inilaan. Ayan, sa gusto po manalo ng t-shirt, ayan, comment po kayo dyan at magbibigay ako ng 2 or 3 bawat isang live hanggat sa maubos yung ating limited stock na t-shirt. Ayan, thank you kay thank you Murat Yildiz. Ayan, thank you for coming here. Ayan, mega love shout out from Turkey.
Ayan, iyon po ang ating mga ano, no? Comment lang kayo dyan sa mga gustong makipagkwentuhan. Yan po, ang impeachment po ay labo-labo na. Ayan, kaya naman nasabi kong labo-labo na kasi nga kanya-kanyang argumento, kanya-kanyang pahayag ng argumento. Pagdating kasi sa isang ano, no? Pagdating sa isang pagdating kasi sa isang bagay, lalong-lalo na pagdating sa batas, napakaraming interpretasyon yan. Tandaan nyo, ang isang kaso, pag lumabas ng mga argumento ang bawat attorney, panoorin nyo yan sa YouTube, kanya-kanya silang kanya-kanya silang argumento. Ayan, kanya-kanyang pananaw doon sa mga kasong kinakaharap ng bawat individual sa atin, ano? Kanya-kanyang kanya-kanyang pananaw, kanya-kanyang paraan, kanya-kanyang deliver ng kanilang mga opinion. Ganon tayong mga ano, ganon tayong mga Pilipino, malaya tayo sa ating mga opinion, ano? Malaya tayong nakakapagpahayag ng ating mga opinion. Kaya ano, bago tayo magtapos, ano, baka naman meron pa tayong 12 minutes. Ayan, baka pwede naman sa 67 million, 80 million. Ayan, baka pwede naman makapagtamsak yan. Ayan, at maraming salamat sa inyong lahat na dumaan. Ayan, ano? No, ang ating pong mga sinasabi dito ay yan po ay mga pansarili nating opinion, ano? Hindi natin pinanghihimansukan ang opinion ng bawat isa. Tayo po ay makanya-kanyang opinion. Tayo po ay nagkukwentuhan lang, parang isang nagkukwentuhan lang sa isang kanto, ano? No, may kanya-kanya tayong pahayag, may kanya-kanya tayong damdamin. Huwag tayong mag-away-away dahil hindi naman tayo magkakakilala ng personal. Argumento nyo ay argumento nyo po yon. Ayan, ang argumento ko po ay argumento ko yon, no? Huwag natin kukontrahin anuman ang argumento. Ayan, ano lang tayo sa argumento lang tayo, argumento sa argumento. Ayan, dahil hindi naman tayo magkakakilala ng personal, ano? Huwag natin personalin anuman ang ating ano, no? Tama man ang pananaw ng bawat isa or tama man ang pananaw ko, mali man ang pananaw ko, huwag nating uhusgahan dahil tayo po ay malaya po sa ating ginagalawan, no? Malaya po tayong lahat na magpahayag ng ating mga damdamin. Yun lang ang ating ano, no? Kaya maraming salamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga commentator ngayon. Ayan, maraming salamat sa inyo. Kanya-kanya tayong argumento, ano? Kanya-kanya tayong kanya-kanya tayong paraan. Ayan. At migam shout out pala kay Kagawad Antonihan ng Maguindanao. Ayan, kumusta na kaibigan? Kumusta na po? Malapit na ang nag-ano pala kanina si ano, no? Si Senadora Aimee na gustong-gusto niyang ayaw niya nang maano ang BARM eleksyon kasi may mga ugong-ugong daw na i-ano naman i-extend ang eleksyon ng BARM. Ayan, at gustong-gusto na rin ng mga kapatid nating mga Islam na magkaroon na rin ng eleksyon doon sa kanilang bagong-bago pa lang na BARM. Ayan. Siyempre gusto na rin nila ng magkaroon ng bagong ano, no? Bagong pamunuan. No, gusto na rin siguro nila ng pagbabago sa kanilang pamunuan kaya no, hari nawa na wag nang makancel. Alam niyo naman na ating mga congressman na lalong-lalo na ngayon, ano? Talagang mahilig sila mag-ano. Oh, ngayon kung ika-cancel lang naman at yung pera doon gagamitin sa hindi maganda, wag na nating i-cancel. Gastusin na lang doon para magkaroon naman yung ating mga kapatid na Islam magkaroon na naman ng bagong pamunuan. Magkaroon na rin ng bagong pamunuan sa ano, BARM. Kaya, yan. Panawagan na rin natin. Ang Comelec naman, wala namang magawa yan dyan sa ano. Pag sinabi ng congressman na, kasi
magbabalangkas lang yan sila na batas, nakanselado na, wala na, batas na yon eh. Mahirap na pong anuhin yung kontrahin pag batas na. Ayan, maganda itong mga, alam mo Boss Bini, ang ganda ng mga ano mo, no? Ang ganda ng mga insight mo. Gusto ko yung mga ganitong gusto ko yung mga ganitong kausap na talagang gusto ko yung mga ganitong kausap na kahit magkaiba kami ng pananaw, talagang nagpapaliwanag siya, katulad ng sinabi niya, kung yan ang argumento mo, pareho lang, may maniobrahan, magkabilang panig. Diba? Tama, ang galing galing. Gusto ko manalo ito ng t-shirt eh. Boss Bini Salapare, saan ba ang location mo? Ikaw ba ay taga Mindanao? Parang ang ano mo ay parang Islam ang iyong apelyido. Ikaw ba taga Mindanao? Malayo ka ba sa Metro Manila? Ako po ay nandito sa Antipolo pero from Valenzuela ako. Di ba? Baka magkalapit lang tayo at malay mo at ikaw ay mapili kong manalo ng t-shirt. Meron po tayong meron po tayong t-shirt na pinamimigay Ikaw ba ay from Maguindanao o Mindanao? Ayan, baka kapitbahay mo yung kaibigan ko na si Kagawad Antonihan. Si Ilaga Tunaw yan impeachment. Alam nyo pag halimbawa itong nag-prosper itong ni Senator Bato de la Rosa, maaari na matunaw talagang impeachment. Iyan lang ang diyan. Iyan lang ang masasabi ko. Kasi nga sabi ko naman, lagi ko naman sinasabi, politika talaga yan, political ang impeachment. Yan po ay pag nagkaroon ng botohan at nanalo ang majority sa botohan, kung ano man ang pinabura nun, iyon po ang mananalo. Ayan, botohan po yan. Hindi katulad ng korte na walang botohan dyan. Kung hindi, decision talaga ng judge. Ang kailangan sa korte, makumbinsi mo yung judge doon sa iyong argumento. Sa Senado naman, kahit makumbinsi mo yan, yung mga judges na yan, dahil iyan ay mga politiko, kung nagkaroon ng maniobrahan, wala tayong magawa. Yan po ay galaw ng mga politiko. Masakit man tanggapin, pero kung iyan ang lumabas, sabi nga sa salitang kanto, kung ano man iyan ang lumabas sa tawas, iyon na yun. Ano man ang kalalabasan. Pero ang maliwanag dyan, ang BP Inday Sara ay nahaharap ngayon sa isang impeachment. Iyan ang maliwanag. Ngayon, madaling malaman yan. Sabi nga ni Romy Makalintal, madaling malaman yan na kung sino ang kakampi ng Vice President Sara Duterte. Madaling malaman, sabi ni Romy Makalintal. Pag sabi niya nga, pagpasok ng Senado, pagpasok ng bagong kung makatawid man ang impeachment doon sa 20th Congress, sabi ni Romy Makalintal, madaling malaman diyan kung sino ang kakampi ng BP Inday Sara. Ngayon, ano yon? Sabi ni Romy Makalintal, simpleng majority lang, majority decision. Kung paano malaman ng isang BP Inday Sara ang kanyang mga kakampi pagdating sa Senado. Pero sigurado ako meron ng 5. Ang kailangan niya na lang, I think kung 2/3
Siyam. Siyam na senador. Kung may 10 siya, di lusot na siya. Kung nag-13 pa, no? Kung nag-13 pa, ibig sabihin majority na. Majority na, simple majority. Kumbaga, sabi nga ni Romy Makalintal, simple majority na. Di panalo na si VP Inday Sara. Pero kung makasiyam man o 10, matutuloy pa rin ang trial. Pero alam niya na kung sino ang kakampi niya, di ba? Mayroon ng siyam or 10 kasi alam ko siyam pag 2/3 18 ang para makuha yung 2/3. Kung sa 6 nga lang panalo na siya. Kung magsiyam pa, panalo na siya, di ba? Kasi nga ang mga judges napakarami, butuhan yan Di katulad sa hudikatura, sa korte, isa lang ang judge yan, walang butuhan. Talagang pag-aaralan niya yung argumento ng dalawa. Kung sino ang makakumbinsi sa kanya, iyon ang papaboran niya, siyempre. Iyan ang mananalo. Ganon ang korte. Yan ang pagkakaiba naman ng Senado. Na ang Senado, dahil madami sila, magbubutuhan. Kung sino ang majority, iyon ang mananalo. Diba? Yan ang pagkakaiba. Malaki po ang pagkakaiba ng ng korte at saka ng Senado. Ayan, comment kayo dyan sa mga gustong salamuha, sa gustong sa malakas ang loob na mag-comment. Comment kayo dyan, ano ang inyong masasabi na labo-labo na dahil kanya-kanya na silang opinion, kanya-kanyang pahayag, kanya-kanyang grandstanding. Ayan. Pero ang pinagdebatihan nga nung dalawa, sabi nga ni Amy Marcos, di na kami. Sara Duterte for President 2028, sabi ni Boss Reynold Charles. Ayan, iyan talaga ang Duterte magic Ako hindi ko itatanggi sa inyo, talagang Duterte ako. Kung saan inilakad natin yung Duterte last election Kaya yung mga salawahan ng mga congressman, ayun, naligwak sila, lalong-lalo na yung yung mga ipal doon sa Wadcom. Di naligwak sila, nakatikim sila ngayon ng hagupit. No. Tama ako, Boss Charles Boss Reynold Charles. Di ba? Magandang hapon sa iyo, Boss Reynolds. Ayun mag-iisang oras na naman pala tayo Mayroon pa tayong 70 million in the house. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. At magandang hapon po sa lahat ng mga sumusuporta sa ating YouTube channel. Ayan, at sa lahat ng mga OFW, mega love shout out po sa inyong lahat. Kaya tama ka sir, illegal yung impeachment nila. Alam nyo kasi marami ng Boss Reynolds marami kasing pag ang isang pirma kasi pag pinangakuan mo, illegal yan. Kung saan talagang maraming umamin. Isa nga doon yung congressman ng Caloocan na si Mitch, kung hindi ako nagkakamali correct me if I'm wrong. Ayan, si Mitch Kahayon ba yon na pinangangalandakan niya na dahil sa pagpirma niya sa impeachment kay VP Inday Sara, ayan, nagkaroon siya ng pondo, nagkaroon siya ng pondo na pambigay na ayuda. Di ba? Iyan pa lang, isang pag-amin na yun, kasalanan na kaagad yun. Ibig sabihin, mali ang ginawa dahil may involved na panunuhol. Di ba? Kaya tama ka, Boss Reynold Charles. Illegal ang impeachment. Iyan pa lang, masasabi na natin na illegal. May pag-amin na na mali ang kanilang na namigay kapalit ng pirma.
no? Pero hindi naman natin maano kasi isa yan political maneuver, no? Kahit sabihin man natin na illegal, iyon po ay galaw ng isang politika. Ganon po ang ganon po ang sistema. Kaya sa ayaw man natin at sa gusto, pumirma na yan, ibig sabihin sa Congress po impeach na si BP Inday Sara. Sa Senado na lang ang hindi. Ngayon, yung nagtanong nga kanina, ano ang consequences? Wala po. Maliban na lang kung ang consequences diyan ay pag na-impeach ang isang vice president, mawawalan siya ng karapatan humawak sa anumang sangay ng gobyerno. Yan ang consequences diyan. Ngayon, pag sinabing may pananagutan, wala pong pananagutan kasi wala pa naman demanda. Yan lang ang pananagutan niya, na tanggalan siya sa kanyang posisyon bilang isang politiko. Ayan. Proud dishwasher boy. Taong bayan po muna bago mga kung ano-ano. Tama. Proud boss dishwasher boy. Ayan. Dapat talaga taong bayan muna bago ang lahat. Kasi nga, alam nyo debate ng debate sila sa 200 pesos na 200 pesos na dagdag na sweldo ng mga manggagawa. Pero itong pagpirma ng impeachment, milyon-milyon, walang debate. Di ba? Walang debate. Bakit milyon-milyon ang binibigay? Samantalang 200 pesos lang ang itataas doon sa mga manggagawa na naghihikahos na ngayon sa grabing mahal ng bilihin, tama ka, proud dishwasher boy. Taong bayan muna bago kung ano-ano. No? Alam niyo yung ibang senador, ganun ang nasa isip Yung kanilang pakikipagdebate doon, ang punto noon, iyon ang pupuntahan noon. Taong bayan muna bago kung ano-ano. Di ba? Kaya nga, napakahirap. Lalong-lalo na ito mga boss. Pagdating ng December, January, halos wala nang magawa niyan. Alam niyo kung bakit? 3 taon ang preparasyon sa gustong tumakbo ng pagka-presidente. 3 taon yan ang preparasyon nila. Para lang sa pagtakbo ng presidente. Sa pagbuo ng mga alliance, pagpapakilala sa mga probinsya, ganon katagal. Kaya yung iba ganon sila mag grandstanding sa Senado, yung may mga pangarap na mga senador, yung may mga pangarap na gustong maging presidente. Alam niyo, hindi naman natin yan hindi naman pwede nating harangan yan kasi nga mga senador na ang mga yan. Pag gusto nilang makaupo doon sa pinakamakapangyarihan, talagang gagawa sila ng paraan. Kasi pangarap nila yan. Solusyonan muna ang mga hinaing ng taong bayan, hindi yung puro usaping politika, isyo sa mga kung ano-ano po. Talagang magaling ito si Proud Dishwasher Boy, magaling ito mukhang may may potential ito. Kasing galing to na kasing galing ito ni Boss Reynaldo Charles. Tsaka si Benny Salapre. Magagaling to. Magagaling tong itong mga commentator na itong gusto kong mga commentator no? Pero lahat naman gusto ko yung mga comment nyo dyan. Malaya tayo dito malaya tayong mag-comment dito, no? Pero bago ang lahat, mag-thumbs up naman kayo, kahit thumbs down pwede na yun. Ang importante mayroon. Di ba? Gusto ko pang idagdag kay Proud Dishwasher Boy. Ito lagi kong inaano ito lagi kong maraming beses ko na ito tinakel.
isa ito sa problema ng ating taong bayan, ano. Ang mga public hospital, ano, makikita nyo, sasabihin ko talagang ninakaw yung pira ng PhilHealth, ano. Sasabihin ko talaga. Alam nyo kung bakit ko sinabi yan? Sasabihin ko talaga ninakaw. Alam nyo kung bakit? Ang PhilHealth po ay pinasasauli ng Supreme Court. Ibig sabihin, ninakaw. Inumit. Kinuha. Di ba? Ibig sabihin, illegal. Kaya nga pinasauli. Ngayon, ba't ko nasabi? Ang laki-laki ng PhilHealth, kinuha nila, nilagay sa pundo ng iba na may pundo na. Ngayon, ano ba ang problema? Ang problema po, pumunta kayo sa PGH, sa Jose Reyes, sa PGH na lang. Umikot kayo dyan sa PGH. Makikita dyan yung nagpapagamot. Makikita mo, mahalata mo kung ilang araw nandyan. Alam nyo kung bakit? Yung hinihiga nila na karton doon sa bangkita, napakanipis na. Ibig sabihin, matagal na nilang gamit. Nandoon yan sila nakaupo, nakahiga sa bangkita, doon kumakain. Maaawa talaga kayo. Grabe. Sa kagustuhan nilang gumaling, dahil ang PGH, marami pong mga doktor dyan na magagaling. May mga doktor dyan na nagtatrabaho sa malalaking hospital dito sa Metro Manila na naandyan sa PGH. Doktor din dyan sa PGH. Maraming magagaling na doktor dyan. Kaya kung saan galing na probinsya, lumuluwas ng Metro Manila para lang dyan magpagamot sa PGH. Pero pagdating dyan, sa halip na gumaling yung pasyente, kung gumaling man yung pasyente, kung ilang buwan sila dyan, nakaiste, kung ilang linggo, baka paglabas ng pasyente, yung bantay naman ngayon ang may magkakasakit. Kasi nga, maraming lamok, maraming daga, maraming ipis na paggala-gala doon sa gilid. Wala silang maayos na tambayan ang mga pasyente, ang mga bantay ng pasyente dyan sa PGH. Nakikita niyong problema yan? Isa lang sa maliit na problema ng taong bayan na sinasabi nito ni Proud Dishwasher Boy. Hindi ko talaga maano yan. Kasi nga, halos sa isang linggo, dumadaan ako dyan 2 beses. Kaya nakikita ko ang lugar na yan. Kung gaano naghihirap ang mga bantay ng pasyente dyan. Makikita mo yung isang upuan na maliit. May upuan naman siya. Pero nandoon sa gilid ng daanan ng tao. Naandoon sa gilid ng daanan ng tao. Mga nakaupo. Paano ka matulog ng maayos dyan? Kaya ang tanging nakikita na solusyon, kukuha ng karton, maglalatag doon sa bangkita, doon kakain sa bangkita. Nakikita nyo yon? Hindi ba malaking problema yan? Malaking problema po yan. Di ba? Ngayon, pag galing ng probinsya, ihahatid ng ambulansya dyan. Wow, ang ganda kasi naka-ambulansya. Pagdating doon sa PGH, makumpine nga, panatag ka. Kasi nakakumpine, may magagaling na doktor. Pero hindi mo alam kung anong kahihinatnan mo doon sa loob ng ilang araw na ikaw ay nakatambay doon sa gilid, wala kang makainan ng maayos, walang palikuran. Di ba? Hindi mo alam kung anong sakit ang inyong matatangay. Paglabas nyo ng ospital, magaling nga, gumaling nga, yung dinala mong pasyente, ikaw naman ngayon yung magkakasakit. Ikaw ngayon ang ibabalik. Kasi nga, walang maayos sa tambayan. Buti pa ang Robinsons Mall,
ang SM, ang lahat ng mall na magaganda, mayroong driver's lounge. Pag nag-aantay yung amo, nandoon nag-shopping, makatulog ng mahimbing yung driver, naka-aircon. Di ba? Yung PGH na ginagastusan ng taong bayan, ginagastusan ng milyon-milyon, kinakaltasan ng PhilHealth, kinakaltasan ng tax, yung taong bayan, hindi maserbisyo ng tama. Diba? Kaya nga yung kaibigan ko na politiko, sabi niya sa akin, anong gusto mong posisyon? Sabi ko, wala. Bakit ayaw mo? Pag binigyan mo ako ng posisyon, hindi na kita pwedeng batikusin. Amo na kita eh. Oh. Ngayon, pag wala akong posisyon at nagkamali ka sa akin, babatikusin kita. Diba? Kaya ayaw kong pag tumulong ako, ayaw ko nang bigyan mo ako ng kapalit. Pag ikaw ay isang politiko. Kasi pag mali ka na at amo kita, hindi na kita pwedeng batikusin. Kasi amo na kita eh. Susunod na ako sa iyo. Dapat pag akong sumuporta sa iyo, ikaw ang sumunod sa akin kasi sinusuportahan kita. Oh, sa susunod wala ka nang suporta sa akin pag nagkamali ka. Di ba? Ganon dapat ang mindset. Yung iba kasi, yung iba nating mga kababayan, hindi ko naman kasi nga may mga pansarili din naman silang pangangailangan, talagang kailangan din naman nila. Wala tayong magawa na pag inalok ka ng posisyon ay tatanggapin kasi nga kailangan din nila eh. Di ba? Kaya ayun, sana ang mga bagong nakaupo ngayon, yan ang unang-unang solusyonan. Kita mo itong, dapat ito si Senadora Crispo, dapat ito hindi na itong manalo. Alam niyo kung bakit? Binigyan zero budget ang PhilHealth bilang parusa daw. Kita mong mindset yan? Oh, sino ba ang mga nakaupo dyan sa PhilHealth? Di ba appointed ng presidente yan? Hindi yun ang pinarusahan mo. Ang pinarusahan mo ang taong bayan. Di ba? Tumakbo pa ng presidente ito ha. Pero ang mindset niya ganyan. Parusahan niya daw yung mga nakaupo sa PhilHealth. Sino ba ang pinarusahan mo? Di ba taong bayan? Sino ang magdudusa doon sa hindi makakuha ng mga benepisyo sa PhilHealth? Di ba taong bayan? Yung nakaupo ba na appointed ng presidente? Baliktad ang utak nito ni Crispo eh. Kaya dapat talaga hindi ito manalo. Yan, ambisyosa yan eh. Ambisyosa maging presidente. Biruin mo, bigyan niya ng zero budget. Nakakapang ng laman to si Crispo eh. Baliktad ang utak. Ikaw ba naman bigyan mo na zero budget ang PhilHealth? Sinong pinahirapan mo? Di taong bayan? Kung hindi ba naman baliktad ang utak nito? Diba? Ay nako. Nakaisang oras na pala tayo mahigit. Ayan. Magpapaalam na po ako sa inyo. Aabangan nyo ang mga susunod nating Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Comment lang kayo ng comment dyan pag ako nag-live. Kasi nga mamimili ako ng mananalo. Ayan. Maraming salamat po. At sinamahan nyo ako hanggang dulo. Maraming salamat po sa nag-comment, sa mga commentator. Maraming salamat po sa inyong mga boss. Sa lahat ng mga dumaan, sa lahat ng mga nagtambay. Maraming salamat po sa lahat ng nagtamsak. At maraming salamat po sa inyo lahat. Sang sulok man kayo ng mundo, mega love shoutout sa inyong lahat. At mega love shoutout din po kay Mami Mercy Calonod. Ingat po kayo lagi dyan. Maraming salamat po sa lahat ng kabaitan ng inyong nagawa. Hindi ko kayang bilangin ang inyong kabaitan na ginawa. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon at God bless us all.